Kay shoot mag-layout na may para tangke kay shoot. Para sa tubig. Sudah. Doon ako. Utso dapat utso dia. 1 sentimetro. Asa dagan? Oh, mau nih. Maglisi. Jangan nih, Pak. Oh, tama utso na, utso. Oh, maglisi. Mari nih. Oh, ya. Balik to eh. Balik lang ito. Ikut ya. Balik na to. Sundot ano? Kangse? Biar. Ikaw ang bangag, sir. Kamay? Ha? Oh, pedagang taga may dre. Gawas ba, no? Oh, para siguro 1 meter no? Para siguro nga dito mo gawas. Oh, Ada rin mo ni banda. nakakre. Naaw dia ba? Kailang umuti, paslanting, magawas ng tail. Di mo makita. Di makita ko. Makilid. Balintang sila eh. Balintang sila eh. Jara. Anyar na sa diri. Itlala. Dagan. Dan, mau na. Dukro ka ba to? Ang sigaw mo. Sakto. May silang. May silang, dala ka dito. Ada? Okay. Okay. Ay, ngayon ka ko. Oh.